Yun, good morning, good morning, good morning. Nandito na tayo sa Kalaklan. Bali. 285. Edward Batalyones. Bakit sino niya iba? Minsa. Nandito na tayo sa Cementerio Kalaklan, no? Cementerio. Nakita nyo yun? Oh, guys, oh. Here we go now. Here we go now. Where do we go now? Uwi, Tatang. Good driver. Nakawasan mo ng bigat ng pagkasabi. Tayo mo na. Ikaw, naman halong ka pang tre. Ay, one way, nung ka po. Sama pa ganda dyan yan. Sabay ba yan? Sabay ba yung road? Road trip pa rin. Ang daming motor.